Diyan ako mayakon. Tapos balik din. Asong tamad. Asong nagko-construction. Nakaputo. Ito, aso. Tatago mo. Tumutulong sa kanyang amo. Mike, tumagas na. Walang ano. Tapos bibidyo si Mike yan. Bibidyo si Mike. Bidang-bidyo si Mike sa ano. Sa YouTube. Bibidyo mo si Naruto yan. Sali yan. Babayaan mo lang Mike. Diyan ka lang daw Mike. Diyan ka lang. Sali ba yan si Naruto eh. Gandahan ka lang. Babayaan mo lang siya Mike. Doon ka lang pagbataan niya. Pasok sa YouTube. Yung isang aso, tamad. Foreman. Sige. Yes. Si Naruto napagod na. Okay.